I-share ko lang yung kwento sa akin ng lola ko. Actually, kwento dito ng kaibigan niya sa kanya. Sa probinsya daw nila, merong isang binata na dayo. Tawagin na lang natin siyang Nelson. Na-meet ni Nelson ang kaibigan ng lola ko. Tawagin na lang din natin siyang Carmen. Nagkamabutihan si Carmen at si Nelson at nagdesisyon sila magpakasal. Nagkaroon sila ng 2 anak, isang babae at isang lalaki. Kahit matagal na silang mag-asawa, ni isang beses hindi pa nakapunta ang pamilya or kahit si Carmen man lang sa lugar ng asawa niya. Hindi rin nagkukwento si Nelson about sa pamilya niya. Dumating nga sa punto na nagdududa na si Carmen kasi iniisip niya na bakit kaya sila tinatago ni Nelson sa pamilya niya. Dahil sa ilang beses na rin itong naging dahilan ng pag-aaway nila, napapayag na rin sa wakas si Nelson na pumunta ang kanyang pamilya sa lugar nila. Bago sila bumiyahe, nagbili nito na manatili daw lagi si Carmen at ang mga bata sa tabi niya at huwag na huwag daw na aalis na hindi siya kasama. Kung sakaling yayain daw si Carmen at mga bata kung saan, huwag daw sasama. Nagtaka si Carmen pero hindi na siya nagtanong kasi masikreto talaga si Nelson noon pa man. Sa Guimaras ang lugar ni Nelson. Pagdating nila doon, tuwang-tuwa ang mga kamag-anak ng lalaki na makilala na yung asawa at mga anak niya. Ang laki daw pala ng pamilya ni Nelson kasi parang isang barangay, magkakamag-anak silang lahat kaya sobrang saya ni Carmen at nakilala niya na ang pamilya ng asawa niya. Sabi pa ng tatay ni Nelson, bukas daw magpapahanda sila para sa kanilang bisita. Nahihiya nga daw yung kaibigan ng lola ko kasi parang lahat daw ng kilos nila binabantayan nung mga kamag-anak ng Nelson. Palagi daw nakatingin sa kanila at pag tinitingnan naman nila pabalik, mabilis nilang binabawi ang mga tingin. Pagkatapos nilang maghapunan, pinaghanda na si Carmen ang kanyang asawa para matulog at maaga pa daw sila bukas. Pumunta si Nelson sa bahay ng kanyang tita kasi pag-uusapan daw yung handa para bukas. Pero bago umalis, binili ni Nelson sa kanyang asawa na huwag lalabas ng kwarto. Pumayag naman si Carmen. Hating gabi na nun, nung nagising si Carmen, napansin niya na hindi pa rin nakakabalik ang asawa niya. Natakot siya na baka kung ano na nangyari kay Nelson, kaya hinanap niya to. Lumabas siya ng kwarto at iniwan niya yung mga anak nila na natutulog. Paglabas ng bahay, nakita niya agad ang bahay ng tita ng asawa niya. Magkakalapit lang kasi yung mga bahay dun . May ilaw ito at parang maraming tao. Lumapit siya at may narinig siyang nagsasalitang babae. Hindi niya masyado marinig pero biglang may narinig siyang batang umiiyak. At nung narinig niya yun, bigla siyang kinabahan. Kawayan lang yung bahay na yun kaya nakuha niyang masilip kung ano yung nangyayari sa loob. Pagsilip niya, nakita niya yung lahat ng kamag-anak ng asawa niya. Nagtaka siya kasi bakit sila nagtitipon doon 10 oras na ng gabi. Tapos napansin niya na nakayuko silang lahat. Tapos pagtingin niya sa gilid may isang batang babae na mga nasa 7 taong gulang lang. Nakagapos. Tapos may lumapit na matandang babae. Para siyang nagsasalita ng dasal o orasyon. Meron siyang dalang pulang tela at itinakip ito sa batang nakagapos. Maya't maya, nakita niya daw yung tela na parang gumagalaw sa loob. Pagbukas daw ng tela, nakita niya na maraming napakalaking sugpo, mga alimango, mga hipon at kung ano-ano pa. Tapos yung bata, wala na. Natakot si Carmen kaya nagmadali siyang tumakbo pabalik sa bahay ng manugang niya. Pumasok siya sa kwarto at nagkunwaring tulog hanggang sa dumating na rin yung asawa niya. Kinabukasan, niyaya niya na agad ang asawa niya na umalis sa lugar na yon. Mabuti na lang din at wala namang nangyaring masama sa pamilya niya. Pagka-uwi nila sa kanila, kinausap ni Carmen ng kanyang asawa. Umamin naman daw to na aswang daw talaga ang pamilya niya. Kaya daw siya nagpapakalayo kasi ayaw niyang maging katulad nila. Simula noon, hindi na sila bumalik sa lugar ng asawa niya. Sa may mga karanasan dyan sa aswang, totoo kaya yun?
na pag inorasyon na ng aswang ang kanyang biktima, nagiging mga iba't ibang klaseng pagkain? Nagustuhan niyo ba ang kwento? Para maging updated sa mga bagong contents, hit nyo lang ang subscribe button sa screen nyo. Pwede rin kayo mag-visit sa Facebook page at sa website. Yung mga links nasa description box. Salamat sa pakikinig.